Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gyor. Taong 1973, Balikotok, Negros Occidental. Sa isang malayo at liblib na lugar, may natatagong isang simbahan na sa panahon pa ng mga Kastila na itatag. Napakaganda ng simbahang yon at maraming mga Indio ang humahanga rito. Pero dahil sa mga kaguluhan at digmaan, unti-unti itong nakalimutan. Kalaunan, pawang ang pamilya na lamang ni Gyor ang nangangalaga sa piraso ng kayamanang naiwan sa kanilang pamilya. Ayon sa kanya, na noong bata pa sila ng mga pinsan niya, nagsisilbi nilang palaruan ang simbahan. Kung hindi nyo kasi naitatanong, puro pundasyon lang ito. Wala itong sariling pader ni pinto na magbubukod ng mga nasa loob na kagamitan mula sa labas. Ngunit kahit ganoon ang estado nito, na kaya nilang maipreserba ang lahat ng santo at mga artipakto na nagpapakita ng pananampalataya ng mga sinaunang Kristiyano. Magaganda ang pagkakaukit ng mga ito at makikita mo sa ginawang sining na pinaglaanan nito ng panahon at talento. Ayon kay Gyor, na kung ibibenta ang mga kasangkapang yon, hindi malabong makakuha sila ng limpak-limpak na pera. Ngunit kapag pinag-uusapan nila yon ng kanilang pamilya, walang kahit ni isa sa kanila ang nasisilaw sa ganoong alok at kayamanan. Naniniwala ang mga matatanda na mas mahalaga ang mga ito kumpara sa malalaking halaga ng salapi. Paulit-ulit ding sinasabi ng lolo niya na, "Madaling magasta ang mga salapi. Ngunit ang mga bagay na ito, habang buhay na mananatili kung ating pag-iingatan. Kaya kayo mga apo, huwag kayong gahaman. Ipagpatuloy niyo ang ating kultura at paniniwala nang sa gayoy malayong henerasyon ang maabot nito." Kapag naalala nila ang paalala ng lolo nilang yon, nauunawaan nila ang rason ng kanilang mga ninuno kung bakit ipinagpapatuloy ang pag-aalaga sa simbahan. Ito na rin ang kanilang pinanghawakan para ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Bagay na sa paglipas ng mga taon, naging kaakibat na ito ng kanyang pananampalataya at paniniwala. At sa pagsapit ng taong ito, kabilang na siya sa mga binatilyong nauutusan para maglinis at mag-ayos ng simbahan. Nga pala pinuno, tagong-tago ang simbahang yon sa pinakakalsada, gawa ng napapalibutan ito ng mga kakahuyan. Nasa mataas din itong parte, kaya mula roon, makikita mo ang mga daang nagdudugtong sa mga kabayanan. Napakasarap ng simoy ng hangin sa paligid, na kahit sobrang init di ka man lang pagpapawisan. Ayon nga kay Gyor, na kapag kabilang siya sa mga inuutusan, nakakaya niyang magpang-abot dito ng gabi. Wala siyang pakialam kung hindi siya nakakakain ng tama sa oras. Dahil kapag naroon siya, sapat na ang mga nasisilaya niya para makaramdam siya ng kabusugan. Pansamantala ring napapawi sa kanyang isip ang lahat ng problema, lalo na ang mga problemang may kinalaman sa kanyang pamilya. Ang kaso lang kapag umuuwi siya, bumabalik na naman sa dati ang lahat. Napakahirap ng ganoong sitwasyon, pero sa kabila nito, nakakaya niya pa rin yung pagtiyagaan. Ayon sa kanya, iisa lang ang problema ng pamilya nila at yon ay ang problema sa pagkain. Masyado kasi silang marami. Kaya kahit gumapa sila sa panahon ng anihan, malabong makaimbak ng sapat na pagkain para makaraos sa panahon ng tag-ulan. Dahil dito, kung kaya't kinakailangan magsipag nila Gyor para hindi sila kapusin. Mabuti na lang may madiskarte silang ama na siyang nagpupundar sa halos lahat ng pangangailangan nila. Ngunit sa kabila nito, sadyang hindi pa rin nila matakas-takasan ang realidad ng kahirapan. Kalaunan,
Dala ng maraming problema, dito na siya nagdesisyong magpaampon sa lolo niyang naninirahan malapit sa simbahan. Anya, ito ang pinakamagandang paraan para makabawas ng malaking konsumo sa loob ng bahay. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, hindi na ito nagsalita, bagkus na respeto na lamang nito ang desisyon ng isa sa mga anak niya. Ikaw ang bahala, Gyor. Pasya mo yan, kaya gagalangin ko. Pero kung sakali mong magbago ang isip mo, lagi mong tatandaan, bukas ang ating tahanan. Sige na, magbalot-balot ka na at abisuhan ko na ang aking ama. Maganda yung naisip mo, anak, para naman may katulong doon ang iyong lolo. Sagot naman ng kanyang ama, matapos niyang maipagtapat ang lahat ng kanyang nais. Matapos ang pag-uusap, dali-dali naman siyang nag-alsabalutan. Marami sa mga kapatid niyang nalungkot, pero walang kahit ni isa sa mga ito ang nagkaroon ng lakas ng loob na sumunod sa kanyang desisyon. Kinahapunan, alinsunod sa napagkasunduan, naroon na nga siya sa bahay ng matanda. Nag-iisa lang sa bahay na yon ng lolo niya at halos magdadalawang dekada na yung walang kasama. Matagal mang nag-iisa sa buhay, ni minsan hindi ito dumaing ng kahirapan sa kanila. Kaya naman hanggang sa nagbinata siya, kilala niya ang lolo niya bilang isa sa mga taong hindi nakaranas ng anumang problema. Palagi lang yung masaya na animoy kahit hindi ito nagtatrabaho, meron itong nakakain. Kaya naman sa unang linggo ng kanyang paninirahan dito, maigi niyang siniyasat ang pamamaraan ng pamumuhay ng matanda. Tuwing umaga, nadadatnan niya yung nagdidilig ng mga gulay. Bago magtanghali, nagpapakain ito ng mga manok at baboy at kinahapunan bago mag-alas 3, nangunguha ito ng mga kamote at hinog na saging na siya namang magsisilbi nilang merienda. Paulit-ulit ang ganoong proseso ng matanda hanggang sa dito niya napagtanto ang sikreto ng magandang pamumuhay nito. Ayon sa matanda, hindi nila kailangang kumain ng masasarap para mabuhay. Paulit-ulit man ang pagkain, yon ay mas mainam kesa sa masasarap na pagkaing ilang araw mong pagpapagalan. Ang mahalaga na bubusog ka nito at higit sa lahat, wala kang iniindang sakit sa katawan. Bagay na ayon dito ay hindi nauunawaan ng karamihan sa kanilang mga kadugo. Yon ang pangunahin nilang problema kung bakit patuloy pa rin silang natatali sa kahirapan. Ay, alam mo, Apo, hindi lang ikaw ang unang nagtanong sa akin yan. Maski ang tatay mo paulit-ulit nang humingi sa akin ng payo ukol dito, pero sa bandang huli mas pinipili niya pa rin magtiis para lamang kumain ng mga gusto nilang kainin. Bilang mga tao na kaisa ng kalikasan, wala tayong karapatang mamili sa mga biyayang ibinibigay nito sa atin. Basta may kakontentuhan ka, mabubuhay ka kahit hindi ka magbanat ng buto. Lagi mong tatandaan na ang mga bunga ng puno ay libreng ibinibigay sa atin. Ang tanging gagawin mo, kuhanin ito at dalhin sa bahay mo. Ganun lang kasimple ang buhay, kaya huwag mo nang pahirapan. Wika nito sa kanya nung tinanong niya ito. Magmula noong narinig niya ang sagot ng lolo niya, sinubukan niyang mamuhay sa buhay na tinatahak nito. At sa maniwala man kayo o hindi, 1 linggo pa lang ang nakakalipas, marami siyang napagnilayan sa katotohanang ibinabahagi nito sa kanya. At kagaya ng matanda, nabuhay din siya sa pamamaraan at ideolohiyang tinatahak nito. Bagay na naging daan upang malasap niya ang kaligayahang ni minsan hindi niya naranasan. At dahil sa ganoong estado, tila bang pakiramdam niya bumilis ang pagtakbo ng oras. Isang umaga nagulat na lamang siya. 7 buwan na pala ang nakakalipas magmula noong siya ay lumipat sa poder ng lolo niya. Masaya naman yung kasama.
Wala halos problema, at kung may pag-uusapan man silang bagay, minsan lang itong mangyari. Wala rin siyang napapansing kakaiba sa ginagawa nito, maliban na lamang kapag bumibisita sila sa simbahan. Ayon sa kanya, na kapag naroon sila sa lugar na yon, nag-iiba ang presensya ng matanda. Mula rin sa oras ng kanilang pagdating at sa oras ng kanilang pag-alis, napapansin niyang purong pagdadasal lang ang ginagawa nito. Bale, habang nagdadasal ito, siya naman ay nagiging abala sa paglilinis ng paligid. Minsan, pinipili na lamang niyang makipaglaro sa mga batang naroon habang naghihintay sa matandang yon. Dahil sa ganoong sitwasyon, muli niya itong nilapitan para tanungin. Isang bagay lang noon ang nais niyang malaman, at ito ay walang iba kundi ang sagot sa lahat ng mga kakaibang bagay na ginagawa ng matanda sa simbahan. Halos ilang araw na rin kasi siyang ginagambala ng ganoong katanungan, kaya hindi na talaga yun maalis sa kanyang isipan. Isang hapon, nang mataong nagmemeryenda silang dalawa, dito na siya naglakas loob na isingit ang tungkol dito. Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman niyang napansin ang matinding pagkagulat na tila bang bumakas sa pagmumukha nito. Mag-iilang minuto rin yung natahimik hanggang sa sumagot ito sa kanya ng, "Kung gano'n napansin mo rin, hindi lang para sa akin ang pagdarasal ko, Apo, kundi para na rin sa inyo. Alam mo kasi, may mga bagay na nangyayari na hindi mo pa dapat malaman. Balang araw kapag mulat ka na, ikukwento kong lahat ng kailangan mong maunawaan." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, hindi siya kaagad pumayag. Ang nais niya, ilahad na nito ang katotohanan habang siya ay bata pa. Ngunit sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nanatiling matigas ang matanda. Di niya yun natinag, kaya nagtapos ang kanilang usapan nang wala man lang siyang nalaman. Subalit sa pagsapit ng gabi, habang tahimik ang paligid, bigla siyang napabalikwas sa kanyang kinahihigaan matapos niyang marinig sa itaas ng kanilang pamamahay ang malalakas na pagdaan ng hangin. Hindi ito pangkaraniwan na nangyayari, kaya naman nang marinig niya ito, medyo nagtaka siya. At dala ng kuryosidad, minabuti niyang tumungo sa kusina. Balak niya sana noong uminom lang ng malamig na tubig, pero paghawi niya ng kurtina, nakita niya roon ang kanyang lolo na nakatingala, may hawak-hawak na rosaryo habang pabulong na nagdadasal. At sa estado ng ginagawa nito, pakiramdam niya ay merong kakaibang nangyayari. Dahil dito, agad naman siya roong lumapit para magtanong. Akmang magsasalita na sana siya nang bigla siyang pinigilan nito kasabay ng senyas na manahimik. Kaya naman nang maunawaan niya ang ibig nitong iparating, hindi siya nagdalawang isip na sumunod. Alam niya na seryoso ang kasalukuyang nangyayari, kung kaya't hindi siya gumawa ng mga bagay na ikakapahamak nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya nakita ang kumpol ng malalaking ibon na dumaan sa kalangitan. Mabilis nitong tinahak ang daan sa kanilang lugar hanggang sa maglaho na lamang ito na parang bula. Matapos ang pangyayari, napabuntong hininga na lamang siya sa paniniwalang tapos na ang mga naranasan nila. Subalit nang akmang magsasalita na siya, bigla siyang pinigilan ng lolo niya, sabay turo sa kanya sa parte ng bahay ng mga kadugo nila. Yung bahay ng mga kadugo nila pinuno, nasa unahan pa ng bahay ng lolo niya. Nasa mataas kasi silang parte ng lupa, kaya nakikita nila ito mula sa lugar na yon. Pagbaling niya ng tingin dito, doon niya nasilayan ang dalawang nilalang na gumagapang papalapit. Pagdating nito sa dingding ng bahay, napansin niya na parang may hinihila yun doon. Kaso lang, hindi niya ito makita masyado kasi malayo ngayon sa bahay ng lolo niya. Kumbaga, ang napapansin na lang nila ay yung mismong kilos nito. Hindi nagtagal, bigla naman siyang nagulat
nang may makita siyang bagay na parang hinihila nito papalabas. Ang problema, kahit anong titig niya rito, hindi niya talaga ito gaanong maaninag. Basta ang malinaw sa kanya, yung bagay na hinihila ng nilalang, kawangis na kawangis ng katawan ng tao. Ang hindi niya lang maisip, kung sino ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nailabas na nga ng nilalang ang kabuuan nitong katawan. Pagdistansya nito sa bahay, dali-dali naman yung kumaripas ng takbo hanggang sa tuluyan na itong makalipad, bit-bit ang natangay nitong tao. Matapos nun, dito na tuluyang bumalik ang katahimikan sa paligid. Inabot pa siya noon ng ilang oras sa pagbabantay, pero wala na talagang bumalik. Kaya naman nang mapagtanto niya ito, agad niyang nilapitan ang lolo niya na kasalukuyang nakaupo sa sala habang umiinom ng tsaa. "Lo, ano ba yung nakita natin kanina? Pakiramdam ko kasi, yung bagay na nakuha nung aswang na sinasabi niyo tao. Sino ho ba yun? May posibilidad ho bang kadugo natin ito?" Nag-aalalang wika niya. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, agad naman yung napahinto sa ginagawa nito para sagutin ang kanyang mga kuro-kuro. "Katugo natin yun, Apo. Sino man yun, hindi ko alam. Maghintay na lang tayo bukas. Sigurado naman akong malalaman ito ng ating mga katugo." Ay, kung saan matanda na ako, ngayon pa nangyari ang mga bagay na to. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad yung pumasok sa loob ng kanyang silid. Nang masipat naman yun ni Gyor, hindi niya na yun sinundan, pagpapakita ng kanyang respeto. Kinabukasan, pagtilaok ng manok, dali-dali siyang bumaba sa mga kabahayan. Isa-isa niyang kinalampag ang mga tahanan para malaman kung sino ang nawawala ng kapamilya. Inakala niya kasi na madali niya yung malalaman, pero laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang kumpleto naman ang mga kadugo nila. Maya-maya pa, sa sobrang galit ng tatay niya, bigla na lamang siya nitong nilusob at puwersahang pinahingi ng tawad sa mga taong nagambala niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito na may halong paninindak, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Lahat hininga niya ng tawad, pero hindi niya maisip noon paano naging posible ang ganoong bagay, gayong nakita nila kung paano ito sagpangin ng nilalang noon ding mismong gabi. Kalaunan, nang makahingi na siya ng dispensa sa lahat, sakto naman ang pagpasok ng lolo niya. Nagmamadali yung lumapit sa kanya para ilayo siya sa mapang-abuso niyang ama. At nung nakadistansya na silang dalawa, walang pagdadalawang isip nitong pinatotohanan ang kanyang mga sinabi. Siyempre, bilang isa sa pinakamatanda sa lugar nila, lahat ng nakarinig sa sinabi nito, hindi maiwasang maniwala. Pero siyempre, bawat akusasyon nangangailangan ng pruweba. Kaya naman bago pa mapunta sa kung saan-saan ang kanilang pinag-uusapan, hinanap na ng matanda ang taong maaaring napatay ng nilalang. Bawat isa maigi niyang pinagmasdan hanggang sa dito na nga niya nakita ang babaeng tinatawag noon ni Gyor bilang Aling Saling. Itong si Aling Saling Pinuno, matandang dalaga, kaya nagtataka siya kung bakit ito ang nabiktima. Pagkampay naman dito ng lolo niya, agad naman yung pinalapit ng kanilang mga kadugo upang mapatotohanan ang mga agam-agam nito. Nung makaharap na yun sa kanila, kumuha ang lolo niya ng tubig, sabay ihip dito ng dasal, bago ito binuhos sa ulo ni Aling Saling. Matapos niya yung gawin, wala namang reaksyon ng babae, ngunit paunti-unti, napansin nila na parang nagbabago na nga ang itsura nito. Maya-maya pa, bigla itong nalusaw na parang luwad hanggang sa tumambad sa kanila ang mga pinagtagpi-tagpi nitong buto na gawa sa nabubulok na katawan ng saging. Halos umalingasaw din ang baho ng nilalang na yon, kaya marami sa kanila ang napilitang lumayo sa lugar. Kalaunan,
Nang mawala na ang amoy, nakita ng mga kadugo nila ang tambak na putik na halos putaktihin ng mga langaw. Bagaman hindi gaanong nakakasulasok ang amoy nito, halos uusog pa rin ang iyong sikmura kapag tinangka mo itong lapitan para lang hapin. Dahil dito, napilitan ang mga kadugo nila na tabunan yun ng lupa. Pagkatapos inanyayahan sila ng mga ito para mapag-usapan ng tungkol sa kanilang mga nasilayan. Umabot ng 2 oras ang pagpupulong nila para lamang maunawaan ang mga nangyari. Kaya naman nung malaman na nila ang totoo, nagdesisyon ng mga ito na magtalaga ng mga magbabantay. Yung lolo naman niya, nangakong papatayin ng nilalang kung sakali mang mga haspa ito na bumalik. Nang marinig naman yon ng tiyuhin niyang kapatid ng biktima, taus-puso naman yung nagpasalamat. Ayon pa rito, "Lolo Rocio, salamat ho sa tulong niyo ha. Kung may kailangan ho kayo, huwag ho kayong mahiyang magpatawag. Tutulong ho kami sa lahat ng bagay na pwede naming magawa." O siya, sige na, at marami pa akong gagawin. Gyor, tayo na. Bumalik na tayo sa bahay. Matapos nitong magsalita, dali-dali naman silang umalis. Pagbalik nila sa bahay nito, dito niya napansin na parang naghahanda na ang lolo niya. Kalahating oras bago sumapit ang dapit hapon, isinama siya nito patungo sa simbahan dahil sa meron umano yung kukunin. Siyempre, dahil sa wala naman siyang kaalam-alam, sumunod siya rito nang walang kaide-ideya kung ano ang gagawin nila. Pagdating naman nila sa simbahan, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong binasag ang santo ni San Miguel. Matapos yung gawin ng lolo niya, dito bumungad sa kanyang mga mata ang 2 punyal na magkadikit. Akala niya iisang gamit lang ito, pero sapilitan itong pinaghiwalay ng matanda hanggang sa mahati yun sa 3. Isang magkaparehas na punyal, tapos isang kwintas na may palawit na medalyon. Paghawak naman dito ng matanda, agad niya yung isinuot habang nagbibigkas ng mga buhay na kataga. Matapos noon, bumalik na sila ng bahay para ipagpatuloy ang kanilang mga ginagawa. Magmula noong umalis sila ng simbahan, wala na itong sinabi sa kanya, pero alam niya na meron yung pinaghahandaan. Sumapit ang gabi, tahimik na ang paligid. Pagsilay niya noon sa tirahan ng mga kadugo nila, nakita niya ang mga tiyuhin niya na naglilibot. Armado ang mga ito ng itak, tapos meron itong mga bitbit na sulo. Salita ng pagbabantay, kaya hindi gaanong napagod ang bawat isa. Ang problema, may mga bagay na hindi kayang makita ng mga mata nito. Habang nagbabantay sila Gyor, nabanggit ng lolo niya na hindi lang sila ang mga nilalang na nagmamasid sa mga ito. Papaikot kasi sa kanilang lugar, maraming tagapagmasid na iniwan ang mga nilalang. Kabilang sa mga ito ay yung mga sigbin na nakakubli sa mga ugat ng puno. Dagdag pa nito na kahit hindi niya yun nasisilayan, alam niya kung nasaan ang eksaktong lokasyon ng mga ito dahil sa kanyang medalyon. Pagkasambit naman ito ng lolo niya sa kanya, dali-dali yung lumabas ng kubo. Gusto niya sana itong sundan pero binalaan siya nito na manatili na lang sa loob ng bahay. Dala ng takot, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na siya nakarinig ng atungal na dali-dali rin namang nawala. Maya-maya pa, bumalik ang lolo niya na merong bitbit na katawan ng kambing na inakala niyang ordinaryo sa una. Pero pagpasok nito, bitbit ang labi. Dito niya nakita ang kakaibang wangis ng kambing. Ayon sa kanya, maliban sa mga pangil nito, may kukurinyo ng kahalintulad ng pusa. Wala rin itong balahibo, tapos punong-puno ng sugat ang buo nitong katawan. Yon ang unang beses niyang makakita ng ganon,
kaya panay ang kanyang pagtatanong ukol dito. Ang hindi niya kasi maisip kung papaano umiiral ang mga ganoong uri ng nilalang. Nang marinig naman yon ng matanda, inilahad nito sa kanya na hindi yon isinisilang, bagkus nililikha ito ng mga aswang. At ang ginawa nitong pagpaslang sa sigbin, nangangahulugan ng digmaan. Anumang araw mula sa gabing yon, pwedeng sumugod ang mga ito para hanapin ang nawawalang sigbin at para ito ay maipaghigante sa taong pumaslang sa kanya. Nang marinig naman ni Gyor ang sinabi ng matanda, dito na siya nagsimulang magtanong ukol sa rason nito kung bakit nito pinatay ang sigbin. Dagdag pa niya, may iwasan sana nilang malusob ng mga aswang kung hindi ito magpapadalos-dalos. Ngunit nang marinig yon ng lolo niya, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Kaya mo yan nasasabi dahil takot ka. Ano ba sa tingin mo ang ginagawa ng sigbing ito sa lugar na yon? Naroon ba siya para magmasid lang o para maghanap ng mga panibagong biktima? Sinasabi ko sa iyo, kapag ang mga aswang ay nakakita ng lugar na pwede nilang panginainan, pupuntahan nila ito para kunin ang kahuli-hulihang karne na maaari nila ritong makuha. Yan ang realidad, Gyor. Kaya hindi ako papayag na maunahan na naman nila tayo." Nang marinig niya ang sinabi nito, doon pa lamang siya nahimasmasan. Napagtanto niya kasi na tama ang desisyon ng matanda, kaya wala siyang karapatan na ito ay tanungin at pagdudahan. Pagkatapos naman ng kanilang pag-uusap, minabuti naman nilang ipagpatuloy ang pagmamanman. 3 araw ang lumipas, nanatiling tahimik ang mga gabi. Pero pagdating ng ika-4, dito na nagsimulang gumulo ang paligid. Sa ikalawang pagkakataon kasi, bumalik na naman ang nilalang. Hindi nito alintana ang mga bantay sa lugar nila dahil sa puntong yon, ang nais nitong makuha ay yung pumatay sa kanyang alaga. Halos ilang oras din itong nagmasid sa paligid bago nito matunto ng kanilang tahanan malapit sa simbahan. Ang kaso lang, hindi yun doon basta-bastang nakalapit buhat sa presensyang namumutawi sa loob nito. Nung mapansin naman yon ng kanyang lolo, nagdesisyon yung lumabas para tapusin na ang namamagitan sa kanila ng nilalang. Alam nito na yun lang ang paraan para tuluyang matuldukan ang kasalukuyan nilang problema. Paglabas naman ito ng pinto, nagmamadali yung tumakbo papaibaba. Si Gyor naman noon, naiwan sa loob ng bahay, tahimik na pinagmamasdan ang mga susunod na mangyayari. Bagaman wala siyang ideya sa mga makikita niya, malakas ang kanyang kutob na magiging saksi siya sa kadakilaang gagawin ng lolo niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsilay naman niya ritong huminto sa isang maliit na patag, agad naman niyang nasipat ang paglapit sa isang puno ng nilalang. Dali-dali yung bumulusok doon at bago pa man yung lumupag, nagpang-abot na ang mga ito. Literal na duelo ang nangyari, kaya hindi niya na inaasahan na meron pang makikisawsaw. Ang kaso lang, nang medyo natatalo na yon ng lolo niya, bigla itong nagpakawala ng kakaibang atungal. Hindi niya mawari kung anong ibig sabihin ng atungal, ngunit naniniwala siya na ito ay pagtawag. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na nasilayan ang 4 na nagsisilakihang ibon na mabilis na lumilipad patungo sa kinaroroonan ng matanda. Pagbulusok ng mga ito, agad yung nagpalit anyo hanggang sa nagawa na nitong masukol ang kalaban ng kauri nila. Dahil sa pangyayaring yon, tila bang nalagay sa alanganing sitwasyon ng lolo niya. At buhat sa sabay-sabay na pag-atake ng 5, wala yung nagawa kundi ang umilag at dumipensa. Labis naman yung ikinatuwa ng mga nilalang kung saan mapapansin mo ito sa kanilang mga atungal. Ang kaso, yung nararamdamang tuwa ng mga ito, hindi rin naman tumagal. Bago pa man kasi nila mapatumba o mapatay ang matanda,
biglang nag-iba ang simoy ng hangin nang ipinagdugtong na nito ang 2 punyal. Matapos niya yung gawin, agad niya yung binitawan at sa unang bitaw, bigla na lamang naputol ang ulo ng isa sa mga ito. Hindi nila mawari kung saan nagmula ang atake dahil ang punyal na yon animoy may buhay na lumilipad at naghahanap ng biktima. Paghawak naman ng lolo niya sa gamit, kalmado lang nitong iwinaglit ang mga dugong na iwan dito bago niya yun muling bitawan. Kaya naman ang masipat ito ng mga nilalang, dito na sila walang habas na sumugod sa paniniwalang kailangan nila itong talunin sa lalong madaling panahon upang hindi na nito mahawakan ang armas na kanyang binitawan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang pinakawalang punyal ay marami rin palang abilidad na pwedeng magamit. At sa pamamagitan ng dasal, nagawa itong mapabilis ng matanda na siya namang naging daan upang mapaslang nito ang 2 aswang na sumusugod sa kanya. Pagbulagta ng 2, bigla namang umatras ang natira dahil sa takot at pagkasindak. Paunti-unti, nawalan na rin yun ng lakas ng loob para makipaglaban at ang tanging pinagtutuunan na lamang nila ng pansin ay sa kung papaano mahuhulaan ang direksyong tinatahak ng binitawang armas. Subalit sa kasamaang palad, hindi nila yun nahulaan. Marami rin yung ginawang paraan para malaman ang kahinaan nito, pero bago pa man nila yun malaman, tumagos na rin yun sa kanilang mga katawan. At sa pagbagsak ng 2 sa lupa, ito na rin ang naging hudyat ng pagtatapos ng kanilang problema. Saksing buhay si Gyor sa pangyayaring ito dahil noong mga sandaling yon, napakalakas ng liwanag ng buwan. Kaya naman kahit may distansya, hindi niya may pagkakaila na nakita niya ang lahat ng ginawa ng lolo niya. Pagbalik nito sa kanilang tahanan, agad naman niya yung sinalubong. Lahat ng nasilaya niya inilahad niya rito, ngunit wala naman yung naisagot. Kinabukasan, pagpunta nila sa lugar kung saan yun nakipaglaban, wala silang nakitang kahit isang bakas ng dugo. Normal din ang paligid, animoy walang nangyaring duelo. Matapos naman niya yung masilayan, minabuti na lamang niyang manahimik. Alam niya kasi na ang pagsasalita ng walang basihan ay parang pagsasalita ng kasinungalingan. Dahil dito, matagal niyang itinago ang kwento ng lolo niya. Magmula rin noong nangyari ang insidente, palihim nitong inihulma ang santong sinira nito. Ayon kasi sa lolo niya, na hindi pwedeng manatili sa kanyang poder ang mga karga kung wala namang gulo. Bukod sa mabigat ito sa pamumuhay, mauobliga rin siyang alagaan ito, kaya mas pinili niyang ibalik yun sa lugar kung saan ito nababagay. Pero alam niyo ba, na nung nawala ang lolo niya, sinubukan niya yung kunin, subalit wala na ito sa rebulto na pinaglagyan. Magmula nung natuklasan niya ang tungkol sa katotohanan yon, ni minsan, hindi nawala sa kanyang isipan ang tanong na, nasaan na ang armas ni San Miguel?